Maraming financial gurus, articles, at YouTube channels ang laging pinag-uusapan kung paano yumaman. Pero sa video na ito, iibahin muna natin ang topic at pag-uusapan naman natin kung paano maghirap at mapanatili ito. Kaya itigil na natin ang lahat ng ating ginagawa at pakinggan ito maigi kasi ang mga tips na ito ay makakatulong sa iyo para lalo ka maghirap. Pero kung pagod ka na sa ganitong mentality, well, pwede mo namang gawin yung opposite. Kaya simulan na natin. Una ay umiwas sa kahit anong uri ng pagbabago. Kung ikaw ay naghihirap na at hindi masaya sa iyong kalagayan, pagpatuloy mo lang ito at gawin mo lang kung ano yung dati mong ginagawa para makaiwas ka sa unnecessary changes. Iwasan mo rin magbasa ng libro, umattend ng seminars o kumuha ng courses at kahit ano pang makakapagbigay sa iyo ng bagong ideas kung paano i-manage ang iyong finances. Di mo na kailangan pang matutunan ang tamang pag-handle ng pera kasi alam mo na naman ito, di ba? Pangalawa ay ang mentality mo tungkol sa pera. Laging tandaan na ang pera is the root of all evil at mas maraming pera ay mas maraming problema. Tandaan din na ang mayayaman ay masasama ang ugali tulad ng nakikita natin sa pelikula at isipin na ang pera ay nakukuha lamang sa pagiging swerte tulad ng pagkapanalo sa loto. Lagi maging negative sa lahat ng bagay tungkol sa pera at paniwalaan na hindi ka kikita ng sapat. Panatilian ang ganitong mentality at para manatili din ang iyong paghihirap. Ang pangatlo ay ang something for nothing mentality. Dapat ay naniniwala ka sa something for nothing. Kalimutan ang idea na ang pera ay kinikita depende sa value na binibigay mo. Instead, palagi mong isipin na entitled ka na magkaroon ng mas maraming pera at yung mga mayayaman ay dapat ibahagi nila ang pera sa iyo. At wish mo na someday may isang tao na magbibigay sa iyo ng 1 million pesos kasi you deserve it, right? Ang pang-apat ay bilhin ang lahat ng gusto mo. Bagay sa iyo? Bilhin mo na. Gusto mo ba? Bilhin mo lang. Kasi deserving ka naman. Yan ang reward mo sa sarili mo para sa pagtatrabaho sa iba. Nag-aalangan ka kung afford mo? Bilhin mo pa rin. Yan nga ang reason kung bakit may credit card, diba? Ang idea ay manatili sa negative side ng zero. Kaya instead na magtabi ka ng pera para makapagpatayo ka ng business or makapag-invest sa stock market, mas okay na yung pera ay ubusin sa pagbili ng bagong damit, bagong sapatos, relos, mag-inom, o bumili ng bagong iPhone. Panatiliin ang ganitong habit at tandaan, ang reason kaya ka kumikita ng pera ay para gastusin ito. Ang panglimang tip ay paligiran mo ang sarili mo ng mga negative na tao. Okay yung mga ganitong kaibigan, yung reklamo lang na reklamo sa lahat ng bagay. Gawin mo rin ito at makisimpatay sa isa't isa. Well, that's what friends are for, diba? Kaya kung may maliit na problema, bakit hindi kayo mag-inom at mag-party? Yan ang best way naman para masolve ang problema. Tandaan palagi na you only live once, kaya enjoy mo lang ang buhay. Ang huli ay settle for a job you hate. Lagi natin naririnig yung magpasalamat at may trabaho. Malamang di mo gusto yung trabaho mo at di ka masaya dito. Pero kapag natanggap mo na yung sweldo mo ay sumasaya ka uli. Ang sarap ng feeling, di ba? Ang idea ay maghanap ng trabaho na ayaw mo pero kailangan mong pasukan araw-araw. Repeat mo lang yung cycle na to until retirement kung makakapag-retire ka. So ayan ang mga tips ko sa'yo na tested ng millions of people. At kung ginagawa mo na ang iba dito, well, continue mo lang ito. Pero kung di ka na masaya sa ginagawa mo, ay pwede mo namang gawin yung opposite. And I hope naintindihan nyo ang ibig kong sabihin sa video na ito. At kung mahilig kayo sa videos tungkol sa pera, motivation at business, like and share nyo lang ang video na ito at kita-kita ulit tayo sa susunod na video.